Nakatamanta? Bo. Nakatamanta. Nakamunta ka niya? Orang ni? Nananula rin. Ha. Bisa bulak. Nawala, didikit na rin ko kumuha na ako dyan. Yan ang panel doon mo ka. Ah? Tatamanta ka. Bakit ka Tagalog? Itinda mo sa kayo, parang ba yung bumuli. Hukay-hukay ka naman. Likas na oras sinilas na. Nabri na tamblo ata. Ngayon na kayo dyan. Bagus kami. Na? Divorce? Divorce? Buslata rin. Nin-divorce mo? Nin-divorce mo? Halo. Yes. Haita. Nakatamanta kaya kanini. Gamit ito eh. Na? Hai. Dala na ka tete. Buamin pa. Na? Claro. Ano ka tuturo? Ay ba? Kaluguran mo ko. Ay ba? Nali mo ko. I love you, am. Yoko. I love you, am. Wow. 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 Kaluguran mo ko. Claro. Ano ko like you? Na? What is my name? English. Nasa kang English? Ba? Nasa kang English? Tutumbok na ka naman. Ala. Ala. Nakatamunta kanini kaya. Nakalibatan ng balik yan. Hindi ko kuskusan. Bono ka niyan eh. Na? Ali. Na? Ay. Yan ang matsuke? Ay, apita oo. Nano ito? Ay. Ano ito? Lakatas sa kaya na yan. Magtakatas sa Tagaytay. Sama ta Tagaytay? Kumaka. Tagaytay? Isa ka. Oh, adi lang. Ali ka. Tandanan. Ay, tanda na. Ika tandanan mo ka. Ika tandanan mo. Ika tandanan. At sinabi mo lang din. Naimasin do. Ito, tingnan. Mag-aaral. Mag-aaral yan. Ay, Sisili pantakin. mahal mo. Kalipa. Pag-ubaji ko pa, bayo ko lumaki ang aldo. Ha? Loko, dyan lino bro, kaya baka niyan mga pelikula eh. Silo eh. Malami kay Lolita Rodriguez. No. Pituro-turo mo kayo. Ayan. Oo. Oo. Tagalog ka. Na. Bakit ikaw Tagalog? Na. Bakit Tagalog ka? Wala na. O Tagalog ka, sabi. Biyasa kang Tagalog. Biyasa kang Kapampangan. Iyo. Okay, yes. Yes. Biyasa kang Ingles. Biyasa kang Ingles. Hali mo. Hali ka. Kakalta na alakaran, may ba nandun? Nino rin. Ibeka mo ito, kukuha na yung jewelry. May bure. Nino rin. Yeah. O, luklo ka pa kita. Nakakatakig na yaman pala eh. Lang lang. Yeah. Ito may makyo yun. Iya. Yan yan. Kantanan mo ako. Siya, eksena mo na. Itang drama, itang madrama. Ala. Sige. Sunod na rin maragula sinela sa rin. Ako, na. Pagpag mo pa mo. Bo, Diyos ko.
Tara. Painawa na ka. Padanta na yung camera. May ka 5 minutes.